sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, ako po si Marge, suki ng Love Radio mula dito sa Gerlan Compound. Espesyal ang araw na ito sa akin dahil ipinagdiriwang ko ang aking 48th birthday. Wala naman akong espesyal na gagawin ngayon pero gusto kong ibahagi sa inyo ang paborito kong gawain. Hindi naman kapag birthday ko pero tuwing araw ng Pasko. Marapat lang kasi na mas bonggang birthday ang ipinagdiriwang natin tuwing December 25. Hindi naman ako ang nagsimula ng tradisyong ito kung hindi ang tatay ko. 1989 nang simulan ni tatay na maglaan ng budget mula sa kanyang 13th month pay para makapag-share kami ng blessings sa iba pang pamilya sa compound. Simpleng empleyado lang ang tatay at hindi naman kalakihan ang nakukuhang 13th month pay, pero pinaglalaanan talaga niya ng pondo ang gawaing ito. Sumakabilang buhay si tatay matapos ang 10 taon, pero dahil inaabangan na sa compound ang taunang gift giving, itinuloy namin ang nakagawiang tradisyon. Ako ang naging punong abala sa pag-aayos ng children's party na ginagawa namin pagkatapos ng misa sa umaga sa mismong araw ng Pasko. Hindi naman ito sobrang bongga pero para sa mga bata sa compound, sapat na. Masayang-masaya na sila sa kung anuman ang nakayanan namin. Taong 2017 na magkaroon ng aneurysm si nanay. Idagdag pa dito ang pagdating ng pamangkin ko galing abroad na hindi namin mahanapan ng yaya. Kinailangan kong tumigil sa pagtatrabaho para maalagaan ang nanay at pamangkin ko. Simula noon wala na ang 13th month pay na inaasahan ko taon-taon. Sa kabila nito, hindi natigil ang tradisyon. Gamit ang perang pinapadala ng mga kapatid ko para dito, namimili ko ng mga candy at laruan para sa mga bata. Nagbabalot ako ng mga regalo sa kanila at namimigay ng malulutong na bills. Higit pa rito, nakapag-aabot pa ako sa mga tito at tita namin na senior citizens na. Bakas sa mata ng mga bata ang saya tuwing binibigay ko sa kanila ang munting inihanda ng pamilya tuwing araw ng Pasko. Yung mga ngiti nila, naiiwan yon sa puso ko at baon ko buong taon hanggang sumapit ulit ang Pasko. Ang inyong tagapakinig, Marge. Ang ganda naman ng kwento ni Marge. Ganda naman. Pang Christmas. Pero dahil birthday niya today, batiin muna natin ang happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you, Marge Garlan. Ano yan masugid na tambalanista namin yan ni Chris Chopera. Talagang lagi po yung nakikinig sa atin. Kanina nga nabasa ko yung kanyang message sa FB Live, sa unang FB Live namin. Hindi ko pinansin para ma-surprise siya. Sana nakikinig ka at nanonood ka ngayon. Kasi baka naman nagdamdam ka kasi nag-message siya sa akin sa Instagram at sinabi niya, it will make me the happiest kapag binasa niyo po ito on my birthday. Meron na po talaga nakaset na kwento for today, pero sabi ko dun sa writer, isingit natin ito. Ayan. Kaya mahalaga ka. Ayan. Napakinggan ang iyong dasal at napakinggan ang iyong hiling. So today, you are very special. Baka naman, makaramdam kami ng birthday mo. Correct. Paramdam mo naman sa amin. Oo. Kasi hanggang wala kami nararamdaman, kwento lang ang lahat. Ayan. Hindi kami naniniwala. Di kami naniniwala. Tsaka alam mo, di kami choosy. Alam mo, meron kaming masugid na listener na kapag ka nagpapadala siya sa amin ni Chris dati. At ito, recently meron siyang pinadala sa akin.
mga bagay, hindi na siya nagpapadala ng pagkain. Kasi Aha. una, na-realize niya, hindi naman nga ako kumakain. Aha. So, ang ending, hindi ko na-enjoy yung bigay niya kasi hindi na ako masyadong kumakain. So, yun yung una. Pangalawa, kung magsispend rin lang naman siya ng pera, isi-spend niya sa bagay na ikaliligaya ko at magagamit ko talaga. So, wala lang, naalala ko lang, kahit ganun, Marge, kahit hindi niya birthday, naalala ko siya. Kasi lagi nagbibigay. Oo, si Audrey to ng Tugigaraw. Ayan. Yan, si Audrey of Tugigaraw. Kakapadala niya lang ngayon. Isipin mo taga Tugigaraw ito pero nagagawa ng paraan, Oo. 'di ba? Kakapadala niya lang sa akin ng isang box, isang case ng case. Kasi ang dami ng Coke in can. At saka isang box ng sausage. Oo. Na favorite ng mga anak ko, yung Libis. Ay, oo. Oh, 'di ba? Yung Libis na Vienna. So, mga gano'n na at dati napadala na rin kami niya ng electric fan. Totoo. Totoo, parang isipin mo, hala, may listener na nagbigay ng electric fan. Ba't naman siya nagbigay ng electric fan? Pero wala lang, these are actual things that we can use. Wala lang, ano lang po ito, mga sample po ito, just in case, naisip ninyo, ay parang gusto kong dumalo kay Diego tsaka kay Nicole. Ano kayo maibigay? Okay na po, tumatanggap po kami ng electric fan, tumatanggap po kami ng mangkok, diba? Lahat po, kahit ano po, tinidor, kutsara. Correct, diba? Kasi lahat placemat, ganon. Kasi lahat po tinatanggap po namin, no, diba? Well, for some siguro, yung sa POV nila, nakikita nila, ano ba, parang walang kabuluhan yung ginagawa. Like for example, ito kay Marge. Ano bang makukuha niya dyan? Pero there is joy kasi in doing giving. this. Correct. At yun naman, parang katulad ng mga nagbibigay sa atin. At ganun din para kay Marge na bakit patuloy niya pa rin ginagawa kahit medyo hikahos na, hirap na, because there is joy in giving. Tingnan mo yung sinabi niya, Jex. Yung feeling niya, baon niya hanggang susunod na Pasko. Yan. So, ibig sabihin, ganun kalaki yung joy sa kanyang puso. Correct. Dahil sa kanyang ginawa ng Christmas Day na kayang isustain yung kanyang isang buong taon. Diba? Yun in itself is the gift. Oo. At ako nakikita ko dito kay Marge is na you're a good steward. Correct! Yung diba? blessing na yan, lahat galing kay Lord. Marunong kang i-share, ibahagi, sa iba. 'di ba? Kaya Yeah. naman siguro kahit nag-iba na yung dynamics ng buhay ninyo, hindi na katulad ng dati. Ano pa rin? Meron pa rin nag-aabot yung mga kapatid mo na gustong i-live yung tradition, ganun. Correct. So, hindi pa rin siya natatapos kasi syempre gusto naman natin na ang sharing ay magpatuloy. At ang kagandahan dyan, dahil nagsiseed ka, yung mga batang binibigyan mo, madadala nila yan maiiwan yan sa mga isip Correct. nila. So hindi man nila magawa yung ganun kalaki, pero yung pagbibigay, yung sharing, maiiwan yan sa kanila paglaki nila. At hindi mo alam yung possible na impact nito. Mula 'di ba? Simula sa tatay mo hanggang sa iyo, hanggang dun sa mga batang nabibigyan ninyo. Correct. Matatandaan nila yung feeling 'Di ba gano'n naman 'yun? Natatandaan natin ang isang tao dahil sa feeling natin nung kasama natin siya. So it's either feeling natin masaya tayo, feeling blessed at feeling happy, or feeling inis, yamot at galit, 'di ba? Kaya hindi natin sila makalimutan So mas maganda, tulad na lagi natin sinasabi, may choice ka na yung feeling ng ibang tao para sa iyo, feeling nila masaya sila kapag kakasama ka. Tama. Hindi mo alam kung ilang generations pa ang pwedeng magmana ng tradisyon na ito. Correct. 'Di ba? Kaya naman binibless yung kapatid mo, may mga kapatid ka na sa ibang bansa para masustain itong gawain na ito. Correct. Diba? Iba talaga gumalaw si Lord sa buhay Tama. natin. Hindi, tsaka talaga kapag ka nag-share. Naalala ko lang kapag ka halimbawa nag-uusap kami nila Madam Mayat de la Rosa, Sir Richard de la Rosa of Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Parte lagi talaga ng kanilang plano yung CSR o yung papaano ba tutulong o ano yung pwedeng maibigay na tulong sa ibang tao, 'di ba? Kaya nakikita ko sa kanila yung Jegs na yung takbo rin ng negosyo maganda, palaki ng palaki kasi nga magaling silang tagapamahala. Yan, 'di ba? Instrumento. Correct. Yan. Parang si Marge. Tama. 'Di ba? Pero hindi pa rin namin ramdam na birthday mo, Marge. Kwento lang ang lahat. Ayan. Kwento Ano ba, lang ang lahat. Marge! Marge! But Marge! Marge! We are waiting! We are waiting. We're here until 5 p.m. Charot. Nagbigay ng oras. O, di ba? O yan o. Ayun, nandito na siya. Si Marge. Nakatutok Marge. siya sa atin. O, sabi niya, panalangin ko magkaroon ulit ng trabaho. Ayan. Sa ngayon, siguro kung hindi pa nagkakaroon, kasi tagapangalaga ka rin Yes. muna. Yun Oo. din muna yung purpose. Sa tingin ko,
sa halip na magreklamo tayo sa sitwasyon na meron tayo, although tao lang tayo, magreklamo talaga tayo, ganon. Let's just be thankful kung ano yung sitwasyon natin ngayon. It's a matter of seeing it as a blessing versus as a burden. Katulad na halimbawa, bakit nasa bahay lang ako? Alam mo ba na kaya nagtatrabaho ang lahat ng mga tao para sa panahon na magre-retire sila at nasa bahay na lang sila. Oo, tama. Nauna ka lang. 'Di ba? Nauna ka lang. Nauna ka lang doon. Di nauna ka, di perfect. Kasi, bongga, 'di ba? Kasi mararamdaman mo na makikita mo naman yung mga signs kung saan ka nililid. Kung minsan lang kasi talaga pinipilit din natin yung plano natin. Yung plano natin. Correct, 'di ba? Wala naman din sigurong masama na magplano kasi syempre binigyan naman tayo ng free will to do it, 'di ba? Ayan. Kaya pero lang, kung para sa iyo talaga 'yan, bibigay talaga it will happen eventually. At saka hindi ngayon. Oo, sa tamang panahon. Tapos ito yung nare-realize ko pag para sa iyo talaga isang bagay, hindi siya mahirap. Tama. Correct. Ano siya, parang ibinibigay siya ng napakadali sa'yo. Parang walang correct fluid. That's a perfect term. Fluid. Walang hassle, walang what if, walang baka kasi. Wala ding puwersa. Kusang dumating. Diba? Very fluid ang lahat. Hindi siya mabigat. Correct. Diba? So kung sa ngayon, hindi pa ganon for Marge, hindi pa ganon. But yung pagiging fluid ng life doesn't mean na may trabaho Merong may mga trabaho na hindi na stress. Sa totoo. Stress at hindi talaga sila masaya. Oo, posibleng malaki nga yung kita pero yung lagi malaki na rin ang tumor, di ba? Yung naghahabol ka lagi ng oras, yung deadline. Correct, di ba? Pagod din lagi. O kaya na sacrifice na yung health. May mga ganyan di ba? So, you are where you are supposed to be right now. Kung ano talaga yung para sa'yo ngayon. Correct. Nandyan ka sa sitwasyon na yan. It's just a matter of accepting na, ito pala dapat, tanggapin ko muna na sa ngayon, ito ko. So, for March, sa ngayon, wala akong work. Pero nagbabantay ako ng pamangkin at ng nanay. Ang laki ng role mo doon. And it's a blessing. Ang sabi nga nila, pag if you sa Bible, if you pay respect sa parents mo, hahaba yung buhay mo. Iba. Patay na kaming lahat, buhay ka pa. Ganon. Ganon, kahabang buhay. Iba din daw ang blessing na binibigay talaga kapag meron kang pagmamahal at respeto sa mga magulang. Diba? So, yan yung role mo right now. Embrace it and be happy with it. Correct. Kasi tingnan mo, hindi naman nagbago tradisyon ninyong pamilya. Nagagawa nyo pa rin, di ba? Nandun pa rin. Nawalan ka ng trabaho pero tuloy-tuloy pa rin ang tradisyon. Correct, di ba? Tapos, hindi ka man siguro kasing busy ng katulad na nag-work as in actual na 8 to 5, pero itatawid mo yung bawat araw. Tama. Diba? Kanya-kanya naman talaga yan. It's just a matter of accepting your situation. Correct. Ang iwasan lang siguro natin kung minsan, this goes out for everybody, yung ikumpara yung sarili natin sa iba. Ayan. Totoo. Ay, parang ang ganda-ganda ng buhay. Pero hindi mo alam kung baka yung post niya lang yung maganda. Correct. Diba? Pero sa totoo lang, hindi mo alam kung ano talaga ang tunay. Mas gugustuhin niya yung sitwasyon mo ngayon. Yes. Di may mga ganun na inggit ka dun sa mayaman. Pero yung mayaman, inggit na inggit sa'yo kasi ikaw nakakatulog ka. Yung mayaman hindi na nakakatulog. Tama. Yung bang ganun, 'di ba? Gusto na ng simpleng buhay. Ikaw, yung ganun. So if you keep on comparing yourself with other people, buti pa siya may trabaho. Buti pa siya busy. Buti pa siya may pinagkakabalahan. O ano na yung sayo? Meron ka din 'Di ba? For all you know, yun yung sinasabi na iba, buti pa siya nakarelax lang. Correct. Buti pa siya pati-hatihaya lang. Kasi pangarap yun ng iba. May mga kilala ko nag-holidays. As in literal na hindi sila nag-travel, hindi sila rumampak kasi ang gusto nila, regaluhan yung sarili nila ng tulog. Dahil buong taon silang gising at buong taon silang puyat. Yung feeling na wala kang hinahabol na oras, yung sa'yo yung oras yung nakahiga ka na, gigising ka kung anong oras gusto mo. Tama. Yung feeling ng pandemic, ganun. Yung wala kang iniisip. Wala ka na masyadong iniisip. Ganon. Di ba? And masaya yun. Kasi eventually, Jigs, lahat tayo magre-retire Yes. Tapos lahat tayo talaga walang trabaho. Nauna-una lang talaga yung mga iba. Edi kahit pa, at lalo na kung young ka, at least na-enjoy mo na malakas ka, na nasa bahay ka. Kasi may mga iba na natenga na sa bahay,
nag-retire na, syempre kung kailan matanda na talaga sila, mahina, hindi na nila na-enjoy yung pati-hati-haya kasi Oo. nagagamot na sila. Yung bang Ayan, ganon. oo. Pwede wala lang. Pwede mong tingnan sa ganyang aspeto, Marge. Yung pinaghirapan mo ng ilang taon sa kakatrabaho, sakto lang pala pang maintenance Correct, mo. 'di ba? Hindi mo rin na-enjoy. Hindi mo rin na-enjoy. So ngayon na nandiyan ka sa sitwasyon na yan, na pati-hati-haya, pakuhaya-kuya ako, enjoy mo na lang, Marge. Ayan, kung tingin mo may contentment naman na nai-enjoy mo, there's joy in your heart, tingin ko walang problema Oo, doon. diba? Pero hindi pa rin mali yung mag-isip Magmahangad. ka. Oo, Oo, maghangad. na magtrabaho Kasi ka. kung para talaga sa'yo, ibibigay naman talaga ni Lord yan. Correct. Nag-a-apply din dapat. Oo, ayan. I mean, hindi naman na hindi gusto naman mong trabaho pero correct, wala kang ginagawa. ginagawa, 'di ba? Gusto mo magka-negosyo pero wala kang ginagawa. Oo. Gusto mo magkaroon ng jowa pero hindi ka nanliligaw. Gusto mo magkaroon ng boyfriend pero nasa loob ka lang ng bahay, hindi ka nag-online shopping ng lalaki, 'di ba? So kailangan may ginagawa din. Oo, So ang question ayan. diyan, may ginagawa ka rin ba? Ayan, sabi daw ni Marge, umiiyak habang tumatawa. Oh. Walang ganyan-ganyan. Oo, hindi namin nararamdaman. Hindi namin nararamdaman birthday mo. Huwag ka nang drumama dyan. Hindi kami nadadala dyan. Charot! Well, that's good. Happy birthday to you, Happy Marge. birthday to you, Marge. And may dahilan talaga ang lahat ng bagay. There is a reason kung bakit yung storya mo ay nabasa. There's a reason. Pwede ko naman din nabasa yung message mo eh. Tama. Sa totoo lang, kasi Correct. meron na talagang storya na kanda for today. Pero nabasa. Ayan. Ang rason dyan, para maramdaman namin na birthday mo. Yan. Charot. Happy birthday, Marge. Yan, And happy birthday. naway makaramdam ka talaga ng kakontentuhan. Yan. Yan. O, yun naman ang hinahangad ng lahat Hindi kasi talaga tayo nakokontento Oo, eh. tama. Aminin mo na. Oo. Pero pag dumating ka mahirap sa eh. state na perfect mo na eto pala, napakasimple ng buhay. Sobra, napakasarap. Na kailangan mo lang pala kontento ka din sa kung ano ang meron ka. Kung ano yung meron ka ngayon, i-enjoy mo. Mhm. Mas makikita mo yung happiness eh. Yes. Kasi nakikita mo yung joy in your everyday living. Correct. Importante, what's your purpose? Correct. Yan. Diba? At ang purpose mo ngayon, Marge, maramdaman namin na birthday Correct. mo. Iparamdam mo sa amin ang birthday mo. Happy birthday, Marge! Happy birthday, Marge! Located kami sa MBC Building, CCP Complex, Ross Boulevard, Pasay City. 139! Ako pong kumikinang ng ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!